Namumroblema ka ba sa madikit na plema? Sa videong ito, tuturuan kita ng proper breathing and coughing technique na pwede mong gawin sa iyong bahay para mailabas mo ang sticky phlegm na nasa iyong lalamunan at nasa iyong lungs. Samahan mo ako hanggang sa dulo ng video dahil ituturo ko din sa iyo ang position of comfort or ang posisyon na kailangan mong gawin if ikaw ay nahihirapang huminga. Magandang araw po, Doc Sherry po, Doctor of Physical Therapy, nagtuturo sa inyo ng practical health tips at home exercise programs na tiyak na makaka-benefit sa inyo. Sa tanan nga mga Bisaya, palihog ko og click sa subscribe ug sa bell button below para updated ka pirmi sa atong weekly health videos. Ang mga technique na matutunan mo today, pwede mo itong i-apply kahit ano paman ang sanhi or ang dahilan ng plema. Pwede itong dahil sa usual na colds, pwedeng sa asthma, sa pneumonia, at kahit paman sa COPD. Importante na gawin mo ito kasabay ang mga gamot na binigay sa iyo ng iyong doktor. Ang mucus po, these are thick substance na ginagawa ng iyong respiratory system. Ang function supposedly nito is para ma-filter if may mga foreign particles which will enter your airways. Ngunit ang sobrang mucus naman, hindi din ito maganda dahil it can affect your ability to breathe or ang kakayahan mong huminga dahil it can affect also your oxygen level. Ang tamang breathing and coughing techniques, makakatulong talaga ito para ma-remove at ma-mobilize ang sticky na phlegm sa iyong lalamunan at sa iyong lungs. Ang unang breathing technique na mainam para ma-remove ang phlegm is ang diaphragmatic breathing exercise. With this, you're going to put ang isa mong kamay sa iyong dibdib at isa mo namang kamay sa iyong tiyan. And then you would inhale slowly and deeply sa pamamagitan ng iyong ilong and then exhale sa pamamagitan ng iyong bibig. To check if you are performing diaphragmatic breathing well, dapat may ma-feel ka na slight elevation or konting pagtaas ng iyong tiyan when you inhale and konting downward motion naman ng iyong tiyan when you exhale. You can do diaphragmatic breathing exercise kahit nakatayo or nakaupo. Ang importante is relax ang iyong balikat. Gawin mo ang diaphragmatic breathing exercise 3 or 4 na beses, 2 beses taga-araw. Kung nahihirapan ka namang huminga or may periods of dyspnea or difficulty with breathing, ang pinakainam at ang pinaka-best na breathing technique naman para sa iyo ay ang tinatawag natin na pursed lip breathing. With pursed lip breathing, you're still going to take deep and slow breath using your nose and then you exhale gamit ang pursed lips. It's as if you're blowing the flame sa kandila. Gawin mo din ito 4 times, 2 beses din sa isang araw. Ang advantage po ng pursed lip breathing is it will allow longer opening sa iyong airways to allow better exchange of gas sa iyong lungs. Ang susunod naman ay tinatawag natin na controlled coughing. Same mechanism po, you will breathe in gamit ang iyong ilong and then you will exhale with your mouth. Then follow mo ito with soft cough. Ang purpose naman ito is para ma-mobilize ang secretion or ang madikit na plema sa iyong lalamunan at sa iyong baga. Gawin mo ito 3 beses once a day lang para hindi ma-irritate ang iyong lalamunan. Maganda ito dahil it will stimulate a reflex in your throat that will allow you to cough. Next po, may tinatawag tayo na huffing technique. Sa huffing technique, ang purpose naman nito is para ma-mobilize talaga at ma-loosen ang stubborn na phlegm. So with this, same, but then instead of coughing, you make ha sounds. So you're going to inhale shortly and briefly through your nose and then make ha sounds like this.
ma-feel mo talaga ang tension and ang reflex dito sa iyong throat na makakatulong para mailabas mo ang stubborn na phlegm. Gawin mo ito 3 beses, once a day lang, para maiwasan din ang irritation sa iyong throat. Sa clinic, gumagawa din kami ng technique na tinatawag namin na postural drainage, kung saan ginagamit namin ang gravity to assist the patient para matanggal ang phlegm depending on which lobe of the lung is affected. But since kailangan ito ng licensed physio to help facilitate this movement, ang ituturo ko sa iyo is ang mga technique na pwede mo lang gawin sa bahay on your own without the use of any equipment. So with that, I will teach you chest mobility and stretching exercise, which will target your pectoralis muscle because your chest muscle or your pectoralis muscle actually helps with breathing. So with this, what you're going to do is i-clasp mo lang ang dalawa mong kamay together and put it behind sa ulo mo. And then you put it back as far as you can while also inhaling deeply. And then you exhale while you put your elbows together. So if I'm going to perform that, what you will do is something like this. So, do this stretching technique 3 to 4 times once a day lang din. Another technique na pwede mong gawin sa bahay is percussion technique. So, this doesn't need any equipment. Kailangan lang ang iyong kamay. So, with percussion technique, you're going to form kind of letter C sa iyong kamay. Hindi po pwede ang straight dahil masakit na ito pag dumapi na sa iyong balat. So, kind of like this, and then you put it over sa area kung saan nandun ang phlegm, depending on what part of the lung is affected. So, on yourself, pwede mo itong gawin sa taas ng iyong collarbone. This will target ang phlegm na nakikita sa apical portion ng lung. Bawal po sa iyo ang percussion technique if may rib fracture or if may namumuong blood clot. Contraindication po natin iyan. Isa pang napakahalagang bagay na dapat mong tandaan to remove the phlegm is to keep yourself hydrated. Always have a bottle of water po sa iyong kwarto para ma-remind ka parate na parati kang uminom ng tubig. Dahil once you are hydrated, your airways are also moistened. With that, mas madali sa iyo na maipalabas ang sticky na phlegm. Before tayo magpatuloy sa position of comfort or sa position na kailangan mong gawin if nahirapan kang huminga, I would really appreciate it po if you think nakakatulong ang practical health videos like this to please click the like button below. At if hindi ka pa nakasubscribe, please do by checking the subscribe and the bell button below. Maraming salamat po. Kung ikaw ay may ubo at may phlegm, alam mo ba na importante din sa iyo ang physical activity? Light aerobic exercise po, kahit simple walking, makakatulong ito. Not only will it mobilize and remove phlegm from your lungs, it will also generally improve your lung health. As a rule of thumb, bawal lang po ang point of maximal exertion. Ibig sabihin, iwasan mo lang ang point kung saan hihingalin ka na talaga due to physical activity. Now, moving on, if nahihirapan kang huminga, ang best na posisyon na makatulong sa iyo is umupo ka, relax mo ang iyong shoulder and put your elbows on your thigh and do pursed lip breathing, which is you inhale deeply sa pamamagitan ng iyong ilong and exhale with pursed lips, tulad ng tinuro ko sa iyo kanina kung saan parang nag-blow ka ng kandila.
Yan po ang best posisyon na makakatulong sa iyo if may difficulty of breathing at mahalaga na i-coordinate immediately with your doctor. Ito po ang mahahalaga at simple pero epektibong breathing and coughing technique na makakatulong sa iyo to get rid of sticky phlegm. Dahil if hindi ito maagapan, pwede ito maka-affect sa iyong oxygen level. If nakaabot ka hanggang sa dulo ng video, please comment "breathe" in the comment section below. Maraming salamat po sa panunood. If may katanungan ka, please comment down below dahil I will really do my best to get back on you. If nakaabot ka din hanggang sa dulo ng video, huwag mong kalimutan i-check ang ibang helpful videos sa channel natin dito. Maraming salamat po. This is again Doc Sherry. Stay safe, stay happy and healthy. God bless you. Hi, Doc Sherry po, Doctor of Physical Therapy. Good news sa mga nandito sa Pilipinas, available na po ang BeFreeze Fragrant Cooling Gel. This is a unique formulation of Arnica montana extract, which had been proven sa mga pag-aaral that it has the same effect as that of ibuprofen in relieving the pain without any side effects. Napakaganda po nito for muscle, joint, and even arthritis pain. A little goes a long way. Ipahid mo lang ang konting amount 2 times a day and you can really see and feel the difference. This one is already available for national shipping through Shopee and with cash on delivery option. This is a unique formulation. It is non-greasy and it is fragrant. Pwede mo ito magamit sa iyong opisina dahil it really smells that good. Try BeFreeze Fragrant Cooling Gel and see for yourself the difference. God bless you po.